guys, how's everyone? Today I'm going to share with you how to speed up the process of review monetization in just 2 days. Finally guys, na monetize na talaga yung channel ko 2 days ago, and I'm so excited to share with you paano napabilis yung pag-monetize ito, kasi usually sabi ng iba umaabot daw ng 11 days or minsan pa nga 1 month or more than 3 months pa yung pag-monetize nito. Pero meron akong share sa iyo na tips or tricks paano mapapabilis yung pag-review nito. After nating matapos yung after nating ma-meet yung threshold or yung requirements na 1,000 subscribers at 4,000 public watch hours, ito na yung pinaka-hinintay ng mga baguhang YouTuber na kagaya ko na i-review na yung channel natin. So yun nga, i-share ko sa inyo step by step para mapabilis yung pag-approve ng channel natin, at para sa mga susunod na videos subject na for monetization yung mga i-upload nating videos. Last June 28, naka-receive actually ako ng copyright claim sa video na ginawa ko na nag-viral actually. Nagkaroon siya ng 50,000 views. Then suddenly nag-email yung YouTube sa akin na kailangan nilang tanggalin yung video kasi mayroon daw nag-request na tanggalin yun kasi may copyright claim. Pero nung naalala ko, nung in-upload ko yung video na yon, ang pagkakaalam ko, under sa category ng Common Creatives Attribution. So kumuha lang ako ng konting part ng dun sa video kasi dinagdag ko dun sa video compilation na ginawa ko dun sa mga ang title actually nung vlog na yon is Exploring El Nido, Palawan, Underground River, Enchanted River, Bohol Island, and Britannia Islands. So yung sa Enchanted River, yung part ng video na may nag-claim ng copyright. So medyo nagulat ako at nag-aalala kasi nung time na yun na yung malapit ko nang ma-reach yung 4,000 public watch hours. So may mga nagsasabi kasi na once na meron kang copyright strike, at malaki yung possibility na hindi ma-approve yung channel mo. Pero nabasa ko din naman sa mga or panood ko sa ibang mga vlog naman na okay lang daw pag isang copyright strike. At first time ko makareceive ng copyright strike. So nung sinabi nilang okay lang daw yun, medyo gumaan yung pakiramdam ko. Pero ang ginawa ko nun, nag-search ako paano tanggalin yung copyright strike. So medyo hindi, meron pala siyang expiring na tinatawag once na magkaroon ka ng copyright strike. So kailangan ko pang hintayin yun hanggang September 25 para mawala yung strike. So last July 3 or July 3 nung chinek ko yung channel ko, nag-auto apply na siya for nagulat ako kasi nag-auto apply na siya for monetization review. So in progress na siya, na tapos na yung step 1 and 2, nasa number 3 na siya. So sobrang excited ako nung nakita ko yun kasi finally na-reach ko na yung 4,000 public watch hours. Pero nag-aalala pa rin ako at the same time kasi meron nga akong isang copyright strike. So pinagdasal ko na lang talaga na sana ma-approve pa din. At narinig ko din naman sa ibang mga vlog na may possibility pa rin naman na ma-approve kahit meron pang isang strike. So sabi ko sana talaga ma-approve siya. So nung July 5, July 6, nagka-receive ako ng email na congratulations, na-approve na daw yung channel ko for YouTube partnership. Sobrang saya talaga.
hindi ko maipaliwanag yung tuwa na naramdaman ko nung naka-receive ako ng email na subject na for monetization yung channel ko. So i-share ko sa inyo maya-maya yung step by step paano mapabilis or paano mapabilis yung pag-review ng channel natin for monetization. So after nyo ma-press yung after nyo pumunta sa YouTube Studio, punta kayo sa Analytics. Tapos i-press nyo yung Send Feedback. So, ito yung example ng feedback, ang letter na gagawin nyo. I recently reached the required threshold, which is over 1,000 subscribers and over 4,000 watch hours. Is there anything that you need? For the approval. Of the review. So, ganun lang kagadali guys. So, hintayin nyo na lang within 3 days, 2 to 3 days. At kung makaka-receive na kayo ng message from YouTube na approve na kayo na na-monetize na yung channel. Ito yung ipakita ko lang sa inyo yung itsura ng pag na-monetize na yung channel na ganito.
sample ng videos pag monetize, diba? Lalabas dito monetization sa ano niya, sa mga videos nyo on. Ganito guys yung marireceive yung message sa Gmail nyo once na na-upload na yung channel nyo for monetization. Na-receive ko to last July 6. Hopefully na may natutunan kayo or nakuha nyo yung trick paano mapabilis yung pag-monetize ng channel nyo once na ma-reach nyo na yung threshold na 1,000 subscribers at 4,000 public watch hours. So just keep on uploading good content, mga interesting at interesting na mga content, kasi yun talaga yung pinaka secret paano mapadami yung views at of course paano ma-reach yung threshold na kailangan natin para ma-monetize yung channel natin. And kung nagkaroon man kayo ng copyright claim or copyright strike, huwag kayong mag-alala kasi chance pa rin naman na ma-approve yan. Basta pag nagkaroon kayo ng isang strike, huwag nyo nang siguraduhin nyo lang na hindi na mauulit kasi merong limit yung strike until 3 lang. So pag naulit yun 3 times, ibaba ng YouTube yung channel nyo. So hindi na kayo makapag-upload, mawawala na yung channel nyo. So sa mga susunod na vlog, isi-share ko sa inyo paano i-resolve just in case magkaroon kayo ng copyright strike or copyright claim. So for now, just keep on uploading good content on your YouTube. And hopefully ma-reach yun na rin yung threshold para ma-monetize yung channel. And make sure also na i-review nyo yung mga videos na mga na-upload nyo kung wala talaga siyang copyright claim, para pag i-review na siya, malinis siya at mataas yung chance na ma-upload. So yun yung pinaka-importante, na lahat ng mga videos na mga previous videos or previous vlogs nyo, wala siyang malinis siya at walang copyright claim, para once na ma-review na yung channel nyo, hindi siya ma-disapprove or hindi siya ma-reject ng YouTube.